ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres.
Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Aking, Tikman na natin. aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan oras ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong Oo. ko sa'yo? Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kami. pupunta sa OORAD. Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo. ano. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna. Kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BTR! Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Yun, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba! Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat Dapat ganito na. ganyan. Masin! Ganito ang Dapat paghahawak. ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Makaking nalang-alain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Mga... Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow! Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip, mga pag-iisip. ibon Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. sa palayan. Crow. Ang puntos ay pupunta sa OORAD.
Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung Ayun ano pala. mo, pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, guys. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopia. Ang score ay mapupunta sa oras. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede Mahal mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Na Napakahusay. sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel!
Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Yeah, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabihin niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabihin mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Ma, anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pinintay lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali na. Dali. Delikado yan. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayway ka sa camera. Kaway, from Love Radio.
you po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing to. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon na ba ko? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibigay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po ako. Kasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng... Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, hindi... Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Bumuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan. Okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na ka to? Ay, Bukas na yan kasi it's already used. Anyway. oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. Okay na yan! Nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Paano harap pa?
Okay, on the pinaka-left side of the table. Eh, yun naman pala. Pwede naman pala ibigay kay Muri. Baba mo na kamay mo. Baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya. Dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oy, saan ka papunta? Parang hindi yan yung direksyon pauwi ng bahay ninyo. Parang may iba ka pang lalakarin. Parang iba yung gagapangin. Bakit biglang naging ganun yung music? Charot, wedarot. Anyway, kabisyo, kung saan ka man papunta ngayon, sana papunta ka sa tamang daan. Wag kang magle-left turn. Always turn to your right. As in, tamang daan. Never ever turn to the left. Kasi ang tawag doon, pangangaliwa. Charot! With harot. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo na ang Basa Princess DJ Rocky Tera. Sa ngalan ni Titan Jello, samahan mo ako sa pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dahil mapapakinggan mo na ang Rocky's Secret File with Jello. Sa aking pagbabalik, ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. DJ Rock. Halo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe.
Walang tapos. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga, oh! Bukas na ka to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh! Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat? Hay! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige, sige, ganyan. sige. Ganyan, todo mo na Todo sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na yan. Kailangan Okay na yan, performance okay na yan, level, okay na okay. yan. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Ay! Wala pala na rin. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tsaka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ibig sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom na Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa
yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. DJ Shine, yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo. Pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandito sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. On your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, masarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi halo. Yung iba. fried Yeah. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal ko nang gustong ibahagi ang storya ko.
Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Itago niyo ako sa pangalang Luna. I'm a single mother of 2. Currently working and residing abroad in Gulf country for almost 4 years. Ito ang aking secret file. Year 2009. 16 years old pa lamang ako. Nang mabuntis ako sa panganay ko. Then after 3 months, nakunan ako dahil sa stress. Noong mga panahong yun, hindi ako makauwi sa amin. Dahil hindi alam ng mga magulang ko na buntis ako. Then after a year, nabuntis uli ako. 17 years old pa lang. Nung una, kinakaya naman. Dahil yung father ng babing dinadala ko, okay naman ang kitaan sa trabaho. Hanggang sa nanganak ako. Then nasundan ng anak namin ng taong 2014. That time, humina na ang kitaan ng partner ko. Wala na siya halos na ibibigay. Dahil nalulong siya sa sugal. Kung minsan, hindi na nauwi ng bahay. 1 hanggang 2 araw kasi nga wala siyang pera. Although never naman siyang sumubok na gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Pero dumating talaga sa puntong gipit na gipit kami ni pambili ng diaper. Hinihingi ko pa sa mga biyanan ko. At nalaman ko pa na itong tatay ng mga anak ko pumasok na sa gawaing mali. Pinasok ng partner ko ang racket na pang-hold up kasama ang mga barkada niya. Dahil doon, hindi na kami nagkakaayos. Panay na kami away. Dahil ayaw ko na galing sa masamang gawain ang ipakain niya sa amin ng mga bata. Hanggang sa nagdesisyon ako, kahit labag sa kalooban niya, nagdesisyon akong mag-abroad. Year 2017, pumasok ako bilang isang domestic helper abroad. Kaya lang hindi ko natapos ang kontrata kong 2 taon. Hindi ko kinayang pagod at lungkot. Samahan pa ng balitang naglolo ko ang tatay ng mga anak ko. DJ Rocky at DJ Jello, ang lupit ng pinagdaanan ko nun sa employer ko. Iisa lang ang employer ko pero pinahihiram ako ng madam ko sa kapatid niya para mag-general cleaning sa bahay nito once a week. Alam naman natin kung gaano kalalaki ang mga bahay sa Middle East. Kaya nga after a year, hindi ko na kinaya. Nagkulong ako sa kwarto ko at nagdesisyon akong hindi na magtrabaho. 3 araw. 3 araw wala akong kain, walang pag-inom, walang laman ng tiyan ko. Nung panahong yun, nanghingi na ako ng tulong sa embassy at agency ko sa Pilipinas. Naipasa din ang concern ko sa counterpart sa bansang kinaroroonan ko. Sa awa naman ng Diyos, natulungan nila ako.
Sa loob ng 3 araw na hindi ako nagtrabaho sa bahay ng amo ko, naririnig ko ang mga boses nila. Pinalalabas ako hanggang sa isang araw tinawag ako ni Sir. At ang sabi, ihahatid daw nila ako sa agency. Pagkalabas ko noon, sa kwarto ko, galit na galit si Madam sa akin. Tapos pinaghubot-hubad pa ako sa harap ni Madam dahil baka may ninakaw raw ako. Iyak ako ng iyak noon bago ako pinaalis. Dinala ako sa police station. Pinapipirma ng isang kasulatan na nakasulat sa Arabic. Ayokong pumirma. Kasi hindi ko naman alam kung anong nakalagay doon. Kaya sabi ko, pipirma lang ako ron kung merong translation. Hindi pa uso noon yung pipicturan mo lang yung isang dokumento tapos may translation ng lalabas. Tumagal kami sa police station kasi ginawan pa nila ng paraan para matranslate ang nakalagay ron. Galit na galit sa akin noon yung asawa ni Madam kasi inabot kami ng 3 oras sa loob ng police station. Nasasayang daw ang oras niya. Pero alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, kung ano ang nilalaman ng kasulatan? Kusa raw akong umayaw sa trabaho. Hindi dahil minamaltrato ako ng amo ko. At walang kasalanan ng amo ko sa pag-break ko ng kontrata. Yun ang nakalagay ron. Buti na lang hindi ako pumirma. Kaya naman dinala ako sa labor camp. Ang labor camp ay kulungan ng mga distress workers. Lumagi ako doon ng 1.5 month. Libre naman ang pagkain. May free wifi din. Maayos yung shelter, parang hotel style. Kaya lang, nasa kalagitnaan ng desyerto at hindi ka po pwedeng lumabas. Ang gusto ko lang talaga noon, makabalik ng Pilipinas nang sa gayon, mayakap ko na yung 2 kong anak. Hanggang sa dumating na nga, ang araw ng pag-alis ko sa labor camp. Flight ko na pauwi ng Pilipinas. Sa loob ng airport ay naganap agad ako ng ATM. 2 buwan akong hindi nakapagpadala sa Pilipinas. Kasi hindi na ako nakapag-withdraw ng sahod ko. Pero DJ Rocky at DJ Jello, laking gulat ko nang makita ko na walang laman ang bank account ko. Limas na limas. At isang tao lang ang pumasok sa isip ko na may gawa ng lahat ng ito. Hi guys! So ikaw ba ay gustong manalo? I mean, gusto mo bang manalo ng 500 pesos? Gusto mo bang bumingo? O gusto mo bang bumuenas? Ay, eto na lang talaga, kabisyo. Papasok na tayo sa winning era mo. Eto lang ang kailangan mong gawin. Manood at manalo ng 500 pesos sa Bingo Plus Pabuenas kasama ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. Abangan nyo lamang po ang aking Facebook Live this May 15, Friday. At ako po ay magpapamigay ng 500 pesos. Ang kailangan nyo gawin, sagutin ang question of the week. At ang may pinakamagandang sagot, siya po ang magwawagi ng 500 pesos. At huwag niyo pong kakalimutan na bisitahin ang www.bingoplus.com para ikaw ay maging Bingonaryo. At syempre, para talagang qualified ka na manalo ng 500 pesos, huwag kakalimutan na i-like at i-follow ang Facebook page ng Love Radio Manila. So, abang-abang lang kabisyo sa May 15, Friday para sa Bingo Plus Pabuenas. Winning dust para sa inyong lahat.
Mahirap ka usapin at di pa namamansin. Di mo ba alam na ako'y nasasaktan? Ewan na, tulad na rin ng uungasan. Mahal kita, hindi ito boran. Wait lang guys. Loader. You know always titig sa dulo. Sa buhay aking diksyonaryo. Kung ang walang di gusto. Nasabi ko hindi ako. Dami mo sa'yo. Araw-gabi. I like your outfit tonight. Thank you so much, Hiroki. Thank you very much. Mga nanonood ngayon, nakikinig ngayon. Thank you. Hello sa lahat ng mga nanonood. I'm so privileged. Nakakatawa yung I'm so privileged. Wait lang guys ha. Meron lang akong inaayos na kapanata. Meron kasi ako ito play. Ang titig sa tono. Hi kay Clarice. Hi kay ate girl. Tashong. Yes, nasa booth po kami this Friday. Hi kay May. Hi kay Alexander. Hello everybody. Happy watching. Ano po yung may maingay na buzzing sound? Uy, I don't know what's that. Meron pa ba? Wala na. Sabihan nyo lang ako meron pa. Meron pa rin? Wala na. Parang may fireworks. Ano daw yun? Meron pa rin daw. Ano yun, Papa? May parang fireworks daw. Meron pa rin. Problema natin line kay TikTok. Okay. So, mali ako ng mga pinagpipindot. Okay. So, meron daw talaga. So, sorry na guys. May konti lang tayong sound na maririnig. Konting sound na maririnig. Parang grounded. Oo. Linya daw namin kay TikTok. Hindi ko sure. Na-reason namin po yan. TY po. Kaninong problem? Sa atin o kay TikTok? Parang sa atin, di ba? Kasi dapat yung linya natin yung maayos eh. Or si TikTok talaga may problema. So, kung magle-live ka, ganyan din sa lahat. Anyway, sa amin yata to eh. Yeah. Checking lang sa linya natin through kay TikTok. Yeah. Okay. Hi kay Cramso. Shout out here in Perth, Australia. We're listening here right now. Thanks and God bless. Thank you, Cramso. Isa yun sa mga gusto kong puntahon, Perth. Hi kay Bay. Hi kay Cyril Denise. Liana, oo, kakabasa ko lang. Pero part 1 pa lang. Christine Pablo. Hi kay Rex. Ore. Janeline Lumagbas Calyao. Mamod. Rodrigo Kayang. Need mo lang mag-talk na mag-talk, sabi. Oh, ganon. May. Si Titan dyan lang nagpapakit sa color kagabi. Talaga ba? Hindi ko na, na sightsee. Hi kay Baby Love. Vembark. From Papua, New Guinea. Hi kay Ja. Hi kay Riego. Hi kay Girlea Romana. Huy, sino na nakapanood dito ng The Devil Wears Prada? Kasi gusto ko manood.
Hi kay Kin. Andoy, hello. Jelly, you're so blooming. Thank you. Hi, Kalooy. PH Jane KW. JPink02. Showing na po yun. Actually, watch ko na. Maganda. MJ Monterde, gusto ko manood. Ang hirap lang kasi, alam niyo ganito, ang hirap manood pag ito yung schedule mo. Bakit? Kasi kailangan yung panonood mo yung mga tanghali, hapon, 'di ba, gabi. Pag ako nanonood ako dati last full show eh. But anyway, ganoon talaga. Ayan, sabi ni Ja, thank you sa mga stories na kinukwento ko. Feel ko kasi niloloko lang ako. Ano? Sabi ni Cromso, when will you visit Perth? You are welcome here and no worries for everything. Taray naman yan, Cromso. So, ko lang, plane ticket ko lang, ganun. Grabe, thank you ha. Gyayamanin pala to si Cromso eh. Hi, shout out sa mga taga Dumaguete. Nanay ko taga Dumaguete. Thank you ha. Sa panunood. Kay Goa pa kaayo. Hi kay Romelson Brian from Occidental Mindoro. Rachel Manguba. Jenaline Garcia from Bulan, Sorsogon. Hi din po kay Mary Ann Peregrina. Joseph Apura. Vanene from Taiwan. Mag-ano lang kayo, PM lang kayo kung sakaling gusto nyo mag-share ng inyong secret files, raketera@gmail.com. Asa sa Dumaguete, sa Kamanhak. Diba? Alam ko yung Kamanhak. Tsaka nagpupunta kami dati nung mga bata kami sa Pulang Bato. San ka pa? Tapos, nagpunta din kami sa Balisansan, ano ba yun? Ano nga yung, nyo, parang lake something. Hi kay It's Me, Marian. Hi kay Sela. Uy, nasan daw? Well, sinampay natin kanina kasi nabasa siya. Christine, thank you. Sa ilaw lang talaga yan, promise. Eto si Alexander Hidalgo, hindi matinag-tinag sa pagsiswimming eh. Valenza Zayao, yun. See you, Tin Rivera. Hi kay Nell Young. Who's this DJ? DJ Raketera po ang kasama po ninyo. Sa mga kakapanood lamang, hindi kilala kung sino yung kasama nila ngayon sa video. Ako po, si DJ Raketera ng Love Radio Manila. Umeere po ako kasama ni Titan Jello. Alas 9 po ng gabi hanggang hating gabi. Thank you po. Hi kay Nurse Chell. Ayan. Hi din kay It's Me, Marian. Kailangan ko mag-start ng story. Patapusin muna natin yung commercial and music. Si Kihor. Wala po. Gusto ko talaga rin magsikihor kasi magkakalapit yan, 'di ba? Dumaguete, Sikihor, Bacolod, yan. Bacolod nakapunta na ako. Hi din po kay Joseph. Thank you, guys. Ano nang ibig sabihin no na bason makaanhi na ka? Dili ko kasabot, gamay lang. Boracay DJ, nakapunta ka na? Yes, nakapunta na ako ng mga twice. Twice or thrice pala? Thrice na pala yata ako nakapunta. Ay hindi, 4 times na pala. Nakakatawa no binago ko. 4 times na pala. Kasi ang unang beses na nagpunta ako ng Boracay, estudyante pa lang ako. Nagkaroon kami ng parang seminar, 3 days seminar, mga student leaders sa, kung hindi ako nagkakamali. Ano nga yung pangalan ng resort ng partner dati ni Boy Abunda? Anong pangalan nun? Nung resort na yun? Basta yun dun sa resort na yun. Hindi ko makakalimutan yun. Pero nag-side trip muna kami ng Iloilo bago kami pumunta doon. Or I think na Boracay muna pala kami bago kami pumunta ng Iloilo. And then, after that, ang next na punta ko na ng Boracay, nag-team building kami sa Love Radio back in 2015 or 14. Yun. Tapos, next na punta ko na ulit doon, year 2016, nag-open yung branch ng grocery store ng boss namin doon sa Boracay. Kasama ko pa nun sila TJ Monterde, sina
Inigo Pascual, yun, mga promising artists sila nung time na yun. And then, next na punta ko na doon ay nung na-heartbroken ako. Oo. Kasi, wala lang, parang gusto ko lang ng mag-beach, ganun. Kasama ko naman yung mga besties ko. So, 4 na beses ako nakapunta ng Boracay. And sabi ni Cramso, just let me know. Even DJ Taita Jal, I learned a lot from your program. Thank you. Sige ha, PM nyo lang kami. Chuck, pabati naman Lizelle Morris, OFW. Uy, sana makapunta ko sa Siquijor. Gusto ko rin talaga dyan. Promise, mahilig ako magdagat. Hindi lang ako talaga makapaglamyerda ngayon kasi syempre dami nating iisipin bago tayo makalis ng bahay. Alam nyo kapag naging nanay na kayo, bago kayo umalis ng bahay, sobrang dami nyong dala. Sobrang dami nyong iisipin. Kaya minsan kunwari pag may yaya, iisipin mo muna kung paano yung logistics inyo eh. Tapos kapag medyo na-stress ka, parang hindi na lang kami sasama. Parang ganon. May ganong feeling. Parang may mga time pa nga na hindi, sama mo si baby mo, ganyan. Parang ganun yung sinasabi. Pero parang ako, hindi na lang. Napapagod ako, ganun. Pero, syempre, may face lang na ganun eh. Naiisipin mo mentally exhausted ka. Pero parang pag medyo nagagamay mo na, lalaban ka talaga eh. Lalaban ka. Parang, hindi, gusto ko ma-experience ko to. Gusto ko ma-experience si Enzo to. Hindi niya pa alam tong nangyayari na to. Pero, it will help him for the development. Parang ganon. It's me, Marian. Hi kay Omi. Pag ma-stress ka, madam, bilangin ang buhangin, sabi ni Johnny. Grabe naman yun. Ano bang maganda sa Siquijor? I mean, anong mga lugar ang dapat talaga puntahan pag nandyan na? Derek lang. Bobley 18. Ano yan, Bert? Pimar, pabati sa Placido from Diet Camarines Norte. Basta, Bantayan Island, Cebu. Ay, nakapunta na ako dyan. Meron akong vlog niyan. Nasa YouTube channel ko. Carlo! Shoutout kay Sofia. Ma'am Sakto, asawa na si Brian Lee. Salamat. Lahat ng place po doon. Kambuhay Falls, yung pinuntahan ni Ann sa Siquijor. Uy. Marilyn, Dumangas, Iloilo naman. Uy, I love Iloilo. Isa rin yan sa mga gusto ko. Maliit lang pero ang babait ng mga tao, ang sarap ng mga pagkain, lalo na yung seafood. Gustong-gusto ko yung may pinuntahan kami na restaurant, tapos mga bake oyster, tapos fresh oyster. Nagugutom na naman ako. Okay. Sa Cebu, nakapunta ka na rin ba? Yes, nakapunta na ako ng Cebu. Nagbantayan Island kami. Pero nagpunta na, short-lived lang yung pagsa-Cebu ko eh. Parang 1 day lang yata ako doon. I mean, doon sa mismong Cebu set. May asawa na po ba kayo? Baka hindi ka updated, Feb. I-update lang kita ngayon sa mga hindi po updated about my life. Kung may pakialam po kayo, kaya kung gusto nyo lang po malaman, opo, may asawa na po ako. Ay! Nasaan ko nilagay yung sing-sing ko? Nagbanyo ako kanina. Oh my gosh! Wait lang. Baka naiwan ko sa banyo. Wait lang. Tinanggal ko kasi. Alam nyo na, diba? Syempre, kapag oh my God. Kinabahan ako. Oh my God, kinabahan ako, guys. Kinabahan ako. Paano kapag nawala ako? Lagot sa asawa. Hindi, tsaka mahal. I mean, di ba? Parang,
Umiwawala yung singsing mo. Sayang yun. Eh di sana sinangla ko na lang, di ba? Binenta ko na lang kaysa sa mawala. Hindi naman niya ako aawayin. Pero mapapakunot yun noon. Tsaka mapufrustrate yun. Sabihin burara ako. What if, alam mo, Hiroki, ganito ginagawa ko kapag, kasi syempre, jejebs ka, diba? Sorry for the term, ha? Masyadong loud. Pero, ito yung real thing na nangyayari. So, tinatanggal ko yung singsing ko. Pero, I make sure na dala ko yung bag ko. Tapos, ihuhulog ko yun dun sa side pocket ng bag ko. Or kung hindi man dun sa side pocket, nilalagay ko siya doon sa bulsa ng wallet ko. As in yung may zipper. Tapos, tinatanggal ko yung coins. Nililipat ko yung coins sa iba para hindi magkaskas. So, ganun yung ginagawa ko. So, kanina, sa sobrang pagmamadali ko, syempre, hindi ko na nilalagay dun sa wallet ko kasi nandun na ako sa moment eh. So, nilagay ko lang siya dun sa mismong gilid ng side ng bag ko. Pero at least, nandito na. Danny boy, lahat ng pong place maganda. Ayan. Pag mag-aaway kayo ng asawa mo, actually may nagtanong sa akin ng ganyan. Kasabay namin sa, alam niyo yung mga, seminar sa munisipyo. Yung bago kayo ikasal, may seminar sa munisipyo. Parang family planning, about family planning. So, eto na. Seminar kami ng asawa ko sa munisipyo. Tapos may mga kasama pa kami. Naka-face mask ako nung time na yun kasi syempre di naman ako confident sa sarili kong mukha nung time na yun. Kasi ang aga-aga. Tapos ang pasok ko gabing-gabi. So, hindi mo na ako naka-ayos and all. Inabusesan ako. Tapos, may isa dun talaga yung sumusubaybay. Tapos parang, ang kulit niya ang question niya, Ma'am, pag nag-aaway kayo, ganyan din po ba kayo? Ganyan. Tapos, hindi na ako yung tinanong niya. Yung asawa ko na lang yung tinanong niya. Sabi niya, Sir, pag nag-aaway kayo, bigla kayong sinasabihan ng advice ng asawa niyo. Ay, ni DJ Rocky. Gumaganon. Well, pag nakikipag-away ako, kalmado ako. Huwag ka. Kalmado. Novelo, Angelita de los Santos, Gavillera, Grace. Hi kay Grace. Hi. Pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Napakinggan natin kanina ang secret file ni Luna. Isang teenage mom na maagang hinarap ang realidad ng buhay. Hirap at responsibilidad. Natutuhan ni Luna lumaban para sa kanyang mga anak. Kahit kulang ang suporta ng kanyang partner. At dumating sa puntong pinili niyang mangibang bansa
Bit-bit ang pag-asang maiahon ang kanyang pamilya. Pero doon ay sinalubong siya ng pagod, lungkot, at kawalan ng kalayaan. Naranasan ni Lunang mapahiya, makulong sa labor camp, at iwan ang lahat para lang makauwi. At bago siya tuluyang makauwi sa Pilipinas, isang masakit na katotohanan ang sumalubong. Ang perang pinaghirapan ni Luna ay nawala. Sino kaya ang may sala? Sino kaya ang may kagagawan ng paglilimas sa kanyang mga pinaghirapan? Malalaman natin yan sa pangalawang bahagi ng Secret File ni Luna. Laking gulat ko nang makitang wala ng laman ang bank account ko. At isang tao lang ang pumasok sa isip ko na may gawa ng lahat ng to. Si Madam. Si Madam na naging amo ko. Siya lang ang may access sa bank account ko. Kaya siguro madali nilang nakuha ang pera ko. That time, inisip ko na lang na wag nang magreklamo pa dahil ang gusto ko lang ay makauwi na sa aking pamilya. Wala na akong nagawa pa, kundi umuwi na lang na walang kapera-pera. Nang makauwi ako ng Pilipinas, yung partner ko ang gumagawa ng mga gawaing bahay. At ako naman ang nagtatrabaho. Biruin niyo yun, DJ Rocky at DJ Jello. 3 linggo lang akong natambay. At nakahanap agad ako ng trabaho as building housekeeping staff. 3 years and 6 months ako nagtrabaho doon. And that time, okay na okay pa kami ng partner ko. Hanggang sa nagkaroon ng coronavirus, nag-lockdown. Kinailangan naming mag-stay in sa trabaho. At doon na nagsimula ang pagkakalabuan namin ng partner ko. Simula na mag-abroad ako hanggang makauwi ako, hindi na nagtrabaho ang partner ko. 1 buwan ng lockdown, panay na ang hinala niya sa akin na may lalaki ako sa trabaho. Umaabot pa nga sa puntong pag umuwi ako ay nasasaktan niya ako. Dahil sa selos. Lagi ko namang sinasabi sa kanya na kung siya na lang ang magtrabaho at ako na lang sa bahay, baka maging maayos kami. Kaya lang hindi ko rin siya mahiwalayan. Kasi nag-iiskandalo siya sa labas ng bahay. Then natapos na ang lockdown. Unti-unti nang bumabalik sa dati. Nangako ako sa sarili ko na mag-a-apply ako uli ng trabaho abroad once na mag-open na uli. Isang araw, tinawagan ako ng isang agency.
Nakapasa ako sa interview. Sumunod na araw, meron pang agency ang tumawag sa akin. Maraming offer. Pero ang pinili ko ay yung may pinakamabilis na proseso. After 3 months, nakalipad na ako papuntang Middle East. Hindi pa rin nagpatinag ang tatay ng mga anak ko. Panay away pa rin namin. Panay reklamo pa rin niya. Reklamo sa ipinapadala kong allowance ng mga bata. Pati nga kapatid niya, tinatanong pa ako kung saan daw napupunta ang sahod ko. Ang hindi nila alam, nagbabayad pa ako ng utang ko. Dahil umabot din na mahigit 70,000 pesos ang nagastos ko kasama placement fee. Ginamot ko yung ipon na magulang ko na pambayad sana sa lupa. 5 buwan kong hinulugan yun. Kasi kailangan ko ring magtira ng pampadala ko sa mga anak ko. After 3 months na panay-away namin ng tatay ng mga anak ko, nakipaghiwalay na ako. Binlock ko siya kasama ng mga kaanak niya. Ang masaklap dito, ayaw nila ipakiusap sa akin ng anak ko. Pero patuloy pa rin ang pagsusuporta ko sa mga anak ko. Kahit hindi ko sila nakakausap ng ilang buwan. Tanging ang kapatid ko lang ang may communication sa kanila. 2 taon. 2 taon kong sinusuportahan ang mga anak ko. Financially. Nabanggit ng ate ko, nahihiramin niya raw ang mga bata na nasa poder ng ex-partner ko. Para sana'y magsimba. Pumayag ako. Kaya lang, hindi raw pumayag ang tatay ng mga anak ko. Dahil baka raw hindi na ibalik. Di in-unblock ko yung kapatid niya. Nagkasagutan kami. Never akong pumalya sa pagsusuporta sa mga anak ko. At once lang, sinubukang hiramin ng ate ko ang mga anak ko pero hindi nyo man lang pinahiram. Sabi ko. Dagdag ko pa. Kung ipagdadamot nyo lang din naman ang mga anak ko sa pamilya ko, di kayo na lang ang bumuhay, huwag nyo nang asahan ang padala ko. DJ Rocky at DJ Jello, kahit masakit at mahirap gawin, tiniis ko na hindi suportahan ang mga anak ko. Dahil yun lang ang nakikita kong paraan para isuko nila sa akin ang mga anak ko. Dahil sabi ng ex-partner ko, magkakamatayan daw muna kami bago ko makuha ang mga bata. After 1 month, nag-message sa akin yung nanay ng ex-partner ko. Nakikiusap na suportahan ko raw uli ang mga apo niya. Dahil hindi na raw niya kaya at sa kanya lahat inaasa ng anak niya. Nag-message na rin yung tiyahin nila sa akin. Nagmamakaawa. Ibalik ko raw yung suporta ko. Kasi naaawa na raw siya. Pumayag ako pero may kondisyon. Sinabihan ko sila na susuportahan ko uli yung mga bata. Pero sakto lang pambaon at pang-extra nila.
Hanggang sa end of school year. Hanggang dun lang. Then, kukunin ko na sila. Kung hindi papayag, di bahala na kayo na bumuhay sa mga bata. Don't get me wrong, DJ Rocky at DJ Jello. Masakit talaga yun para sa akin. Pero yun lang. Yun lang talaga yung paraan para ibigay nila sa akin yung mga anak ko eh. Wala na rin silang nagawa, kundi pumayag sa kondisyon ko. Dahil, alam naman nila na ako lang ang may kakayanan na bumuhay sa mga bata. Wala talagang kayang gawin yung ex-partner ko. Year 2025. Natapos na ang school year. Muli kong nayakap ang mga anak ko. Alam nyo, DJ Rocky at DJ Jello, ang nanay kahit gaano katatag, kailangan pa rin ng sarili niyang nanay. Akala ko dati kaya ko nang akuin lahat eh. Na bawal umasa, bawal manghingi ng tulong. Pero, natutunan ko na hindi naman kahinaan ang bumalik sa mga magulang kundi lakas. Ang mga magulang ko, ang naging sandalan ko. Sila ang naging tahanan ng mga anak ko. Yung akala ko, ako lang yung lumalabang mag-isa. Pero yung mga magulang ko, tahimik, pero lumalaban. Para sa amin ng mga anak ko. Hindi man naging buo yung pamilya namin sa papel, pero sa puso, buong-buo kami. Dahil sa mga magulang ko. Hindi ako humingi ng tulong sa ama ng mga anak ko. Pinili kong akuin ang responsibilidad. Mahirap. Oo, pero mas gumaan. Dahil hindi ako nag-iisa. Nandiyan ang nanay at tatay ko na hindi ako sinukuan kahit ilang beses ako nagkamali. Para sa kanila, hindi apo ang turing nila sa mga anak ko, kundi anak. Mas nauunawaan ko pa ngayon. Ang pagiging ina ay hindi lang tungkol sa pagbibigay, kundi sa pagtanggap. Pati na rin sa pagtanggap. Dapat marunong kang tumanggap ng tulong, tumanggap ng pagmamahal, tumanggap na merong ibang tao o mga taong handang sumalo sa'yo kapag hindi mo na kaya. Kaya sa lahat ng mga single mom na pilit lumalaban mag-isa, okay lang humawak uli sa kamay ng mga magulang natin. Marami man tayo mga pinagdaanan na mga mahihirap na sitwasyon sa buhay natin. At marami man tayo mga pagkakamaling nagawa na nakita nila. Yayakapin pa rin nila tayo kapag bumalik tayo sa kanila. Kaya pa, salamat. Salamat sa pagmamahal na walang kondisyon. Salamat sa pagtanggap ng walang tanong. At sa pagpuno ng mga pagkukulang ko na hindi ko kayang ibigay mag-isa. Dahil sa inyo, natutunan kong mas maging mabuting ina. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Napahaba na po ang aking pagkukwento. Muli, ako si Luna. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ng asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Shit!
Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay, barilin mo ako. Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Ang hirap. Ang hirap maging nanay. Nanay kasi nanay na ako ngayon. No? Naramdaman ko na yung sakit. Lalong-lalo na down there. Nung nakanak ako. Tsaka kahit na hindi mo man siya niluwal talaga doon sa down there, meron at merong tahe. Mapa-CS, mapa-normal delivery, lahat ng yan. Mahirap pa rin. Pero, yung hirap na yan, nawawala eh. O kahit pa paano, naging bearable kapag meron kang kasangga. Pag meron kang partner. Kaya lang kapag yung partner mo, hindi mo kasangga, hindi mo kaagapay, hindi mo katulong, lahat ng bigat, dala-dala mo. At yung mga nanay na dala-dala lahat, dun ako bilib na bilib. Kaya Luna, nakakabilib ka. Ang lakas. Ang lakas mo bilang nanay. Siguro ganun talaga, no, pag ipinaglalaban mo yung mga anak mo. Bata ka pa. Nung time na nangarap ka, nag-aral ka, inalagaan ka, tapos napunta ka agad sa laban ng buhay. Naranasan mo yung mawalan, magkamali ng partner, masaktan, mapahiya, hanggang sa mapunta sa ibang bansa na mag-isa, lumaban kahit ubus na. Nahirapan, 3 araw walang kain, tubig lang. Pinahubad pa, pinagdudahan pa. Hindi biro yun. Pero lahat yun kinaya mo. Kinaya mo. At bilang ina, meron talagang mga sakripisyong gagawin ka. Kahit pa sobrang sakit na. Tiniis mong hindi magpadala para sa mga anak mo. Tiniis mo para maibalik sa iyo ang mga anak mo na nasa poder ng ex-partner mo.
Hindi lahat maiintindihan yun. Sa iba parang mali. Ba't mo tiniis yung anak mo? Pakinyo ba? Charot, charot. Pero bilang nanay, alam mo kung kailan ka lalaban. At kung kailan ka magtitiis para sa mas malaking laban ng buhay mo. Minsan kasi yung pagmamahal ng isang ina, hindi lang puro lambing eh. Minsan matigas. Minsan masakit. Pero lahat ng yon para sa mga anak. At napakaganda ng realization ni Luna sa bandang dulo ng kanyang secret file. Na kahit gaano ka katatag, kahit gaano ka pa kapalaban na ina, kailangan mo pa rin ng tulong ng sarili mong mga magulang. Ang pagiging ina, hindi lang tungkol yan sa pagiging malakas eh. Hindi lang yan tungkol sa pagiging matapang. O kung marunong kang lumaban. Dapat marunong ka ring tumanggap na kailangan mo ring sumandal, na kailangan mo rin ng tulong. Kaya saludo ako sa mga magulang na ganun. Sa mga magulang mo, Luna. Sa mga magulang na mga kabisyo natin out there na single moms. Yung mga single moms, yung mga magulang nun, ay ang lulupit. Salamat po sa inyo. Kung inaalalayan nyo yung anak ninyo. Na kahit nagsarili na sila ng kanilang desisyon sa buhay, pero nakaalalay pa rin kayo. Hindi madali yung ganon. Hindi sila bumitaw sa'yo. Kaya Luna, kung nakikinig ka man ngayon, hindi na sayang lahat ng pagod, luha at sakripisyo mo. Isa kang patunay na ang isang nanay, kahit ilang beses madapa, babangon at babangon para sa anak niya. At sa lahat po ng mga single mom na nakikinig, hindi kayo nag-iisa. Maraming nagmamahal sa inyo. Maraming nagmamahal sa inyo. And sa next time na pipili kayo ng partner ninyo, pumili na kayo ng tama, ha? Hindi yung may tama. Try ninyo yung yung makapal, ang bulsa, malalim, kung magmahal, pati na rin bulsa. Kasi ang lalaki na hindi umaambag sa buhay, yung tipong semilya lang ang ambag, wala kayong mapapala dyan. Walang magandang kinabukasan yung mga anak nyo dyan. Walang pangarap sa buhay, tas di pa nagsisipag, tambay-tambay lang. Ano yun? Huwag niyong pipiliin yung ganong klaseng lalaki kasi hindi kayo paninindigan yan. Kaya kabisyo, matuto tayo sa ibinahagi sa atin ni Luna. And once again, sa mga kabisyo nating single moms out there, advance happy Mother's Day. Kung ikaw kabisyo, meron kang gustong ibahagi sa programang ito, share it to us, rakitara@gmail.com. Ako po'y magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Rakitara. Sa ngalan ni Titan Jello, kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Luna's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo.
sige. Isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito.
Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa
Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. Babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit natin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Bab. Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. Opya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo. Yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last
Oo. Hindi na binabalikan. Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalala. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, may lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a
Lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo ba? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oradyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. Oh! Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng bubulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan nagagalaw. mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Ano pareha tayo? Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa, tatlo. mahulog!
Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Ay, Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot na
ng direktor kung kami ba ay tama. Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Walang wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Tera and welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga tayong Top Secret sharer sa kabilang linya. Welcome na po natin siya. Hello, magandang gabi. Hello po, magandang gabi. Ano pong pwede naming itawag sa iyo, ma'am? Sarah na lang po. Sarah. Sarah, ilang taon ka na? 34. 34. Sang lupalop ka naman galing, Sarah? Nasa Middle East po ako ngayon. Nasa Middle East. Alright. Sarah, 34 from Middle East. Ano? Yes. Ang top secret mo? Nagmahal ako ng mga taong mahirap ipaliwanag ang sitwasyon. Nagmahal ka ng mga taong mahirap ipaliwanag ang sitwasyon. Tama ba ako ng pagkakarinig? Apo. So meaning hindi lang to isang tao? Hindi po. Okay. At pag sinabi mo o nung sinabi mo na mahirap yung sitwasyon, pwede mo bang i-define yun? Kasi meron akong boyfriend. Yun siya yung pinakamatagal until now. Pero kulang yung effort ng time niya para sa aming dalawa. So, may taong dumating na nagpuno ng time na pagkukulang niya. Pero hindi niya yun alam. So, gumagalaw ka nang hindi nalalaman ng boyfriend mo. Parang ganun po. Pero wala naman sana pong mag-judge. Kasi isa siyang Muslim. So, meron siyang asawa. Same time. And yung family niya is kilala po ako sa side niya. Okay. Lahat Linawin lang natin, ha, Sarah. Wait lang. Sige, ubo-ubo ka muna ng onti dyan. Makinig ka lang muna dun sa mga tanong ko. Kasi nabanggit mo na wag munang mag-judge tapos may kinukwento kang lalaki na isang Muslim. Pwede mo bang klaruhin sa amin kung sino tong lalaking tong tinutukoy mo? Yung dumating na bago o etong partner mo talaga? Yung partner ko po talaga. Okay. So, itong partner mo ay isang Muslim. So, may asawa talaga siya. Apo. Okay. So, paano kayo nagka-inlovean muna? Pwede mo bang kwentuhan muna kami kung paano na-establish yung relationship ninyo? Nag-work po ako sa isang restaurant na nakabase sa malapit siya sa dagat. Tapos po, naging customer ko siya.
and nagkakwentuhan kami. Nagkalapitan po kami ng loob. Nagkapalagayan ng loob. Yun, ganun po. Mhm. Then, kwentuhan ng mga nakaraan, mga ganyan, yung sa sitwasyon niya. And isa po kasi akong single mom. Mhm. So, nagulat ako, nakuha niya yung loob ko kasi marunong siyang mag-Tagalog. Mas fluent yung Tagalog niya sa akin. So, yun po. Then, naging kami hanggang sa tumagal. Until now. Pero, yung conflict lang po namin is yung sa first wife niya. Mhm. Ilang years na nga kayo nitong guy na 'to? 3 years na po. 3 years. Nung kinakausap ka niya, nung nakilala ka niya, malinaw sa'yo na isa siyang Muslim, na may asawa siya? Opo. Pero sabi niya kasi sa'kin nung time na nag-i-start pa lang kami, on process yung divorce nila. Pero so may mga nangyaring hindi kanais-nais sa buhay niya. Na-cancel po yung na-cancel po yung divorce divorce case nilang dalawa. So tinanggap ko naman yun kasi wala silang anak. Mhm. Pero aware yung first wife na existing ka? Hindi po. So, dun sa una nun yung parang initial na napag-usapan, alam mo na may asawa siya, tapos ang pakilala niya sa'yo, ang sabi niya sa'yo, magde-divorce na sila, on process na yung papers nila. But then again, biglang nagkaroon ng situation yung kanyang marriage, that is why na-cancel yung mismong divorce nila. Tama ba? Opo. Okay. Pwede bang Tinanggap ko po yung malaman kung sitwasyon. bakit na-cancel o hindi na tinuloy yung kanilang pagdi-divorce? Ang paliwanag niya po sa akin is si babae daw po hindi siya uma-attend ng court hearing. Kasi si babae yung nag-file ng case sa kanya. Yun po yung paliwanag niya. Okay. Yung divorce ba, saan yan? Dito sa Pilipinas? Hindi po, dito sa Middle East. Kasi parang kung sino yung nag-file ng divorce, siya yung magbabayad sa kung sino man yung, si babae po yung nag-file. Si babae, babayaran niya yung magagastos ni lalaki. Ganun po. Parang ganun. Pwede bang malaman kung yung lalaking to ay may lahing Pinoy? Wala po. Wala. Pero bakit siya marunong managalog? Marami po siyang mga nakakatrabaho na Pilipino before. Tapos kanina nabanggit mo na mas magaling siyang managalog sa'yo. Galing ka bang probinsya? Hindi po, purong Tagalog ako pero mas marami siyang alam na Tagalog words sa akin. Kumbaga matatas siyang managalog, ganon. Opo. Okay. Inaral niya rin, ganon? Parang ganon. Okay. Nakapunta na ba siya ng Pilipinas? Nakapunta na po siya. Kasama Parang mo? 2 times yata. Hindi po, hindi. Hindi ako siguro yung first wife niya. Yung first Kasi yung first wife niya, anong lahi naman to? Pinay din po. Pinay. Pero yung lalaki Opo. hindi Pilipino, tama? Hindi po. Pwede mo bang sabihin kung anong lahi niya? Paano ba? Isa po siyang Persian. Okay. Kasi 'di ba normally iba-iba din yung pananaw and perspektibo and kulturang ginagalawan ng ibang lahi. So depende talaga kung saan yung roots nila. Yun yung iisipin nila na tama, tsaka syempre yun yung irerespeto natin o rerespetuhin natin sa kanila. But anyway, moving forward doon sa ikinukwento mo sa amin. So nagkaroon ng
problema kung bakit hindi na tinuloy ng babae yung or hindi na umaattend yung babae doon sa hearing nila sa pagde-divorce nila. Anong reaction mo nung nalaman mo na parang ay hindi na pala matutuloy yung divorce? Ano po, parang siyempre nasaktan ako kasi I was hoping na magiging sorry, magiging okay na yung sitwasyon ko sa kanya, magiging okay na kami as in totally legal na yung magiging ano namin, relasyon naming dalawa. Kasi halos ano, halos parang gumuho rin yung ano, yung mundo ko sa kanya. Kasi po, anong tawag dito, yung buong pamilya niya is naging ka-close ko na nung time na yun. So yung pamilya niya, nung sinabi mo na pamilya niya, eto ba yung nanay, tatay niya, mga kapatid niya? Sarah, Sandali lang po, nawala ako. Ano po? eto bang binanggit mo na pamilya niya na naging close mo, eto yung nanay, tatay niya, tapos mga kapatid niya? Yung nanay at tatay niya po is wala na. Okay, so sino tong pamilya niya na naging close sa'yo? Mga kapatid po niya, mga pamangkin, lahat po sila halos. So aware ba sila na parang nasa proseso yung divorce ng first wife tapos ikaw parang ikaw yung girlfriend niya? Aware naman po sila kasi ano siya, yung family nila is open. Kasi ano, wala akong masasabi sa family niya kasi close sila lahat. So kailan Ano po? dumating itong bagong lalaki? Ano, after ng 2 years naming dalawa. So anong turning point? Bakit mo na-entertain naman itong bagong lalaki na 'to? Kasi ano po, nung time na bigla kaming naglayo dalawa yung relasyon namin. Nawalan siya ng time sa akin, na parang naging busy siya sa mga dahilan na hindi ko rin alam. Tapos ako siyempre bilang mag-isa ako dito sa Middle East, wala akong kasama, wala akong family. Nagkaroon ako ng mga other friends. Then, na-meet ko siya sa isang online app. Hindi siya dating app. Parang, TikTok po yata. Hindi ko na matandaan. Sarah, parang Mga ganun. nagiging ano ka na, nagiging AI ka na o kaya nagiging robot ka na. Hindi ko alam ano ba nangyari sa ano ko. Sandali lang Oo, po. Para Nawala kasi yung parang biglang gumagalaw ka na dyan somewhere tapos parang humihiwalay na yung wifi dun sa connection ng internet mo sa cellphone mo. Ayan po, okay na. Ayan, I think this is much better. So, sabi mo kanina, bigla na lang siyang naging busy. Opo. Sa hindi mo malamang dahilan. And normally sa babae, may instinct tayo eh. Palagay mo, ano yung dahilan kung bakit siya naging busy? Ano po, nung nalaman ko po na iniisip ko na nandiyan na yung first wife niya, magkasama na ulit sila, gano'n. Gano'n po. So pakiramdam mo kaya siya nagiging busy kasi kasama niya yung asawa niya, binibigyan niya ng oras at atensyon yung first wife niya. Tama? Opo. Tapos etong bagong lalaki na to na nakilala mo sa isang app, biglang binibigyan ka ng atensyon. Ayun, gano'n po. Actually, hindi ko siya masyadong in-entertain nung una kasi parang, naggalit ako sa sarili ko kasi parang merong mga taong siyempre marami po kasing tao na nag-i-scam, yung mga manloloko sa application, ganyan. So, parang biglaan na may magme-message sa'yo tapos, kukunin yung loob mo and then and sa bandang huli scamming ka lang, gano'n. Gano'n yung feeling ko nung una ko siyang makausap.
Mhm. So ano pala siya? Hindi pala siya love scammer. Ano siya? Hindi siya love scammer, as in binuhos niya yung oras niya sa'kin. So paano mo nasabi na binuhos niya yung oras sa'yo? As in 24/7 ba kayong magkatawagan? Halos gano'n po. 24/7? Bakit ano bang pinagkakaabalahan niya sa buhay? Meron siyang trabaho pero hindi naman, open siya sa work niya, mag-phone siya. Video call lang kahit hindi yan mag-usap basta naka-open yung video call. Kahit sa trabaho ko gano'n din. Hmm. Puwede bang malaman kung nasaang industriya ka, Sarah? Sa food industry po. Nasa food industry. Tapos etong guy na 'to, naka-work from home ba siya or nasa isang office din siya na puro lang din Sa siya accountant work siya. ano po? Accountant work po siya. Okay. So, nabigyan ka niya ng oras. Opo. Eto bang lalaking Pero yung 'to time na binigay niya sa akin hindi ko yun napahalagahan nung una. so parang okey, nandiyan ka lang, gano'n? Gano'n po. Hmm. Puwede bang malaman kung itong lalaking 'to walang sabit, single? Wala po, single as in totally single siya, Hmm. breadwinner siya, family oriented. Hmm. Kaya lang, ang conflict ko lang sa kanya is, medyo pagka-moody niya po na which is kasalanan ko rin naman kahit paano yung nangyari. Pero tinanggap niya ako as me na kahit meron yung una, na alam niya po yung sa una, tinanggap niya ako. So alam niya na may boyfriend ka, Opo, tapos tinanggap ka niya? opo. Anong rason niya bakit ka niya tinanggap? Mahal niya daw po ako. Nagkita na ba Kasi kayo nun? nakita niya po sa akin na totoo naman akong tao Mhm. and yun, Nagkita ba kayo? Nagkita kayo nitong guy na 'to? nagkikita po kami. Diyan din? Dito rin po. Hmm. Malapit lang yung pinagtatrabahuhan niya sa pinagtatrabahuhan mo? Malapit halos maliit lang naman yung country na nasaan ako ngayon. Hmm, okey. So, nagkikita kayo. Pero etong Opo. boyfriend mo, aware din siya na merong existing na ganitong guy sa buhay mo? Hindi ako sure, pero nung huli may sinabi siya, tinanong siya sa akin na, nakakausap, meron daw ba akong mga nakakausap, ganyan. Sabi ko, meron naman, may mga outside friend ako na hindi niya nakikita. Anong sagot niya? Sabi niya, wala, okey, gano'n lang. Parang dedma lang siya. So, kung sakaling malaman niya na may ine-entertain kang lalaki, dedma lang siya? Siguro sinabi niya kasi sa'kin before na if meron akong makikita na mas worth it sa kanya, na alam niyang pangangalagaan ako, mag magbibigay siya ng bibigay niya yung way maggi-give up siya, gano'n. Kasi hindi naman he is older than me actually, pero gusto niyang makilala kung sino yung guy na ipapalit ko sa kanya na magbibigay sa'kin ng sana kung mabibigyan ako ng stable life, gano'n. So, gaano kalayo or gaano kalaki yung age gap ninyo nitong guy na ito, itong boyfriend mo? 20 years po. 20 years. And eto namang bagong guy na dumating sa buhay mo, gaano kalayo yung age gap ninyo? 2 years lang. 2 taon, okay. Honesty ang kailangan ko mula sa iyo, ha? Do'n sa 2 lalaking yun, sino ang mas nakapagbibigay sa'yo ng financial help or support? Parehas lang po halos, eh.
And anong klaseng financial support ang ibinibigay nitong dalawang taong to? Si yung una po, Mhm. mga everyday needs ko, nabibigyan niya ako. Mhm. I mean, naka-support siya sa'kin pagka kailangan ko, ganyan. Mhm. Tapos si pangalawa naman po, before siya yung nagbabayad ng room ko. Mhm. Palagay mo, bakit kayo umabot sa ganong klaseng deal or dynamics na biglang sila yung nagbabayad nitong tinutuluyan mo, tapos yung isa naman sa needs mo? Anong mga pinagsasabi nila or may sinabi ka ba? Wala po. Hindi naman ako humihingi sa kanila, eh. Mhm. Siguro nakikita nila na sometimes nag-struggle ako sa sa pera, sa mga gastusin ko. Kasi ako lang din po mag-isa yung gumagastos sa anak ko sa Pinas. Mhm. You have a child, no? Tama. Ilan sila? Isa lang ba? Isa lang po. Mhm. So, aware sila na meron kang anak? Opo, aware sila. Mhm. So, parang dahil sa pagmamahal nila sa'yo, kamo, tinutulungan ka nila sa ganung paraan. Mm. Okay. Ngayon, kung sakaling tanggalin nila yung ganong klaseng help or support, palagay mo ba gusto mo pa rin silang makasama or pipiliin mo pa rin sila? Opo naman. Hindi naman ako more on material thing. Mhm, mhm. And palagay mo, bakit hindi sila bumibitiw sa'yo? Anong meron sa'yo na wala sa iba? Siguro kasi ano, sabi nila hindi naman ako simpleng tao lang po kasi ako, Mhm. wala akong luho as in wala. Hindi ako maarte sa mga bagay. Mhm. Cowgirl ako as what they said. O Mhm. yun lang po. Open-minded kasi akong tao. Mhm. Na kapagka gusto ko or kung ano ka sa akin, gano'n din yung maipapakita ko sa'yo, parang gano'n. So, nagre-reciprocate ka ng effort sa'yo ng isang tao, ganun ba? Opo. Okay. So ngayon, ibahin naman natin yung tanong. Kanina tinanong kita kung ano palagay mo yung meron ka na hindi nila mahanap sa iba kaya nandyan pa rin sila at pinipili ka. Eto naman, ano yung meron sa kanila at bakit hindi mo sila mabitawan? Ano ba? Yun sa una, Mhm. tinanggap niya ako ng buong-buo sa kabila ng lahat ng mga pinagdaanan ko sa buhay before. And then, halos parehas lang kasi. Pero yung pangalawa po kasi is, after ng nangyari dito sa lugar namin, bigla siyang umuwi dun sa kanila. So, almost 20 days na kaming hindi nag-uusap. Mhm. As of today? As of today. Kasi mahirap nga naman na nandyan ka sa gitna ng giyera, 'di ba? So, meron talagang mangyayari na iba, 'di ba? Sa mga relasyon na meron kayo diyan. So, anong gusto mong mangyari ngayon? Gusto ko kasi, sa totoo lang, gusto ko kasi na maging stable na sana yung buhay ko kasama yung pangalawa dahil mas maraming naging plano na nabuo na yun naudlot lang actually because of the war. Dapat kasi this last March Mhm. kung natuloy yung bakasyon ko, we will meet in Philippines para Mhm. dun ayusin lahat. Mhm. Kaya lang naudlot. Opo. Tapos hindi siya nagpaparamdam. Tapos hindi na siya nagpaparamdam. Actually siya yung pinaka-close dun sa anak. Sa anak mo? Opo. Close sila ng anak ko tsaka ng mother ko. Ilang taon na ba yung anak mo? 15 po. 15, okay.
So, gusto mo nang piliin itong si second guy. Opo. Mhm. Kaya lang hindi ka pa bumibitiw doon sa first guy. Opo. Yun Palagay yung hindi ko siya mabitawan. Hindi ko rin alam kung bakit. Siguro ang ano na lang is, mahal ko siya in a way na parang I was looking for, other figure on my side. Parang gano'n. Same time, yung, support niya po kasi sa akin, not financially, sa lahat. Emotionally, physical, ganyan. Yun yung naibibigay niya sa'kin. Yun lang talaga, ang kulang sa kanya is oras. Kasi hati yung oras, eh. Pagka kailangan na kailangan ko siya, I mean, for example, emergencies, wala, hindi ko siya matawagan kasi nga, yun, nandun siya sa una. Mhm. Nasabi mo kanina na parang naghahanap ka ng father figure kaya hindi mo rin siya mabatawan. Pinalaki ka ba ng single mom? Separated family. Pero nagkaroon naman kayo ng magandang relasyon ng papa mo? Opo, oo, maganda naman ang relasyon namin ng tatay ko. Hindi lang kami totally nag-uusap palagi, pero never ako nagbigay ng sama ng loob sa kanila. And yung relationship niyo naman ng daddy ng anak mo? Wala na po. When you said wala na po, ibig sabihin hindi na talaga kayo nagko-communicate? Hindi na, matagal na. If you don't mind me asking, anong naging rason kung bakit kayo naghiwalay at bakit hindi na kayo nagko-communicate ngayon? Bumalik siya dun sa ex niya. Nag-abroad siya before, and then, nalaman ko na bumalik siya ng Pinas. Tapos, dun na siya umuwi, dun sa ex niya. And dininay niya pa yung anak niya dun sa akin. Ano? Dininay niya po yung bata na hindi niya daw po anak. Anong reaksyon mo nun? Salamat na lang sa lahat, ganun. Kasi hindi naman po totally hirap yung buhay. Parang tinanggap ko na lang na for almost 7 years, itatapon mo lang ng ganun, then i-deny mo yung sariling dugo mo. Mahirap totally, pero tinanggap ko po para lang sa bata. Nung time ba na yun, nag-abroad ka na? Hindi pa po. Hindi pa. So, kailan ka lang pala nag-abroad? 2022 po. So, bago pa lang. Kaya itong si first guy, bago lang din ang relationship ninyo. Anyway, mabalik tayo doon sa concern mo, no? Anong steps mo? Mukha namang alam mo kung anong dapat mong piliin, sinong dapat mong piliin. Anong gusto mong mangyari ngayon sa buhay mo? At anong gagawin mo? Kasi ang gusto ko po mangyari is sana if ever kung bumalik man siya, si second guy, ise-settle ko na po lahat. I mean, kung talagang babalik siya din sa akin or magpaparamdam siya sa akin ulit, gusto kong sabihin sa kanya na ayusin namin lahat yun. Kasi wala naman talaga mangyayari dun kay first guy. Although they have the temporary marriage sa side nila. Pero yung mas po kasi mahirap kasing verbal wedding na wala kang pinanghahawakan. What do you mean by temporary marriage? Ano yun? Sa religion nila, meron po silang ganon para hindi tawagin ng mga tao na hindi ko alam kung maiintindihan ng mga tao, pero para hindi ka tawagin na
dito, kabit Mhm, mhm. So sa ng religion na Muslim, yun. Kumbaga, para hindi ka opo, gano'n tawagin na po 'yun. kabit, pwede kayong mag-temporary marriage, tama? Ako ng Opo, pagkakaintindi dun sa sinasabi mo? opo. Oh, okay. So yun yung ino-offer sa'yo nitong first guy. Mm. Anong sabi mo? Ano po, pumayag ako nung una, nung first year o first 1 year namin, nagawa na po namin 'yun as ano lang siya. Ano kasi siya, wala siyang sing-sing, wala siyang papel, it's just verbal. Meron siya, papel lang po siya, pero 'yun sa aming dalawa lang. Pero alam nung mga family niya na gano'n 'yung nangyayari sa'min. So may ganyan pala talaga? Meron po. Temporary marriage Temporary in marriage. Islam. Oh, a private contract. Apo. Magkaiba daw siya dun sa permanent marriage. Yun po, magkaiba po siya. So, eto pala, merong timeline. Mm. So, kailan mag-e-expire? Ano siya, yearly po siya. Yearly. Sa yun pinagkasunduan namin dalawa, yearly siya. So, Kasi ano, sa totoo lang, nung nawalan po kasi ako ng trabaho, last month, parang inano ko na po siya, tinanong ko siya na ba't hindi na lang natin ituloy na magpakasal para yung visa ko wala na akong problema. Kasi yun naman din yung plano. Pero ang sabi niya sa akin, dahil nga po inaayos niya yung tinatapos na yung sa bahay nila para hindi siya magkaproblema. Inintindi ko po yun siya. Inintindi ko yung sitwasyon niya kasi sa akin din naman, ayoko rin naman na magkaroon ng magkagulo, lalo na sa papel nila dito or I mean, importante po kasi sa kanya yun yung bahay. Oh, so nawalan ka ng Nirerespeto ko po trabaho. kasi yung mga desisyon niya sa buhay. Yes. And sa pagkakataong ito, parang siya ang makakapitan mo dyan in order for you to survive. Tama ba Opo, ako? Parang itong ganun first po. guy na 'to, kailangan mo siya kaya kakapitan mo siya. Yung napapag-usapan naman na po namin yung marriage before. Pero inano ko lang naman siya, para I just want to try kung ano yung isasagot niya ulit. Kasi ano, we are desperate of, looking for a visa para makapag-stay ako dito. Pero ngayon okey naman na po, nag-open na silang lahat. So, meron na akong job, may visa na rin. So, hindi ko na in-insist yung kasal ulit. Kasi narinig ko na yung sagot niya sa akin. Pero kung hindi nangyari yun, na nag-open ulit yung mga jobs dyan, ipupush mo pa rin yung pagpapakasal sa kanya? Siguro hindi po. Kasi once na narinig ko yung sagot niya sa akin, parang isang malaking malabo. So ngayon may trabaho ka na. What is stopping you from letting go of this guy? Siya yung takbuhan ko for, pagka meron akong mga problema personally. Siya yung nagiging takbuhan ko ngayon bilang wala itong si pangalawa na gusto ko nang i-let go si pangalawa kung hindi rin siya magpaparamdam. So masasabi Although mo ba na, sabihin na natin sorry. sige, sabihin na natin na, Sabihin na natin na magulo nga talaga yung sitwasyon kasi parang nung time na nangyari yung giyera na 'to, sobrang ang daming realization na na nangyari sa buhay ko. Nalaman ko yung totoo at yung talagang taong mag-i-stay para sa'yo.
At sa sarili mo, ano namang nadiskubre mo? Si Una po. Si Una talaga, siya yung nag-stay sa'kin kahit na nawalan ako ng trabaho, kahit na hindi niya man mai-push na magpakasal kami totally. Na hindi niya ako binitawan, as in hindi niya ako iniwan. So kahit may kahati ka, okay lang sa'yo basta nandiyan siya at hindi siya bumibitaw? Acceptable naman po sa side niya kasi ano, tawag dito, bilang sa Muslim po kasi Yes. tinanggap ko yun Sa side niya. Pero ikaw, yun sa ba side talaga niya. paniniwala mo? Yun at yun ba talaga ang paniniwala mo? Na okay lang? O baka dahil lang sa pangangailangan o dahil yun yung talagang siya eh. So, tinanggap mo na lang. Yan ba din Opo, talaga yung gusto tinanggap mo? ko na Yan ba lang. yung pinangarap mo? Hindi naman sa pinangarap kasi ano, um, minahal ko siya ng hindi naman todo, minahal ko siya ng totoo. Kasi siya yung unang taong tumanggap sa'kin ng buo sa kabila ng lahat ng nangyari sa buhay ko. Sarah, palagay mo ba walang ibang tatanggap sa'yo? Meron naman po. Minsan ba pumasok sa isip mo na bitiwan mo na kaya lahat ng mga hawak-hawak mo ngayon? Yung pinipilit mong maging iyo? Oo, pumapasok siya sa isip ko. Pero bakit di mo na ginagawa ng paraan? Sa sitwasyon ko po ngayon, parang I'm holding for anong tawag dito, sa support niya, binibigay niya. Kasi, as in wala naman ako ibang matatakbuhan, eh. Masasabi mo ba nagmamahal ka? Or masasabi mo ba na mahal mo talaga tong taong to? Itong first Opo. guy? Kasi kanina, nung magkausap tayo, Sarah, parang gusto mo na talagang piliin si second guy. Pero ngayon, sabi mo, parang si first guy talaga ang nagpapakita sa'yo na nandyan lang siya kahit anong mangyari. Pero kapag may mga pagkakataon naman na may emergency ka, hindi mo rin naman siya makontak. Yun lang po yung problema talaga sa kanya. So, tanggap mo lahat ng yun? Tanggap ko po lahat ng yun. Paano kapag biglang nag-appear itong si second guy, tapos sabihin niya na, oh, tayo na. Anong gagawin mo? Gusto ko muna po na mapatunayan niya na hindi na niya na talaga ako ulit iiwan. Kung talagang kami at kung talagang gusto niyang ituloy yun sa'min. So, palagay mo, choice niya at hindi mo choice yun? Parang ganun po. Kasi ako yung may problema. Oh, paano mo nasabing ikaw ang may problema? Yun nga po, yun sa una. Kasi siya wala, as in wala siyang girlfriend, wala siyang asawa. Meron siyang asawa before pero divorced na sila. Ano lang yun fixed marriage sa kanila. Tapos, nag-divorce na rin sila. So, as in totally wala. Mas nakatutok siya sa family niya. Okay, so tanungin kita uli. Sino ang pipiliin mo dun sa dalawa? Sa pagkakataong to? Sa palagay ko, ang hirap.
Mahirap po. Sa panahon na 'to, si una, kasi siya yung nandiyan. Pero kung dumating man yung pangalawa, wala actually inaano ko sa utak ko ngayon na itigil ko na yung pakikipag-usap ko dun or I mean, yung pagme-message ko kay pangalawa kasi parang mas tahimik na yung buhay. Kasi every night hanggang ngayon, iniisip ko siya, kung nasaan siya, kung ano nangyayari sa kanya. Pero itong pangalawa, andiyan lang siya palagi I mean yung una pala, lagi siyang nandiyan sa akin. Gusto ko na pong iwan yung mundo na pinasok ko tungkol dun sa pangalawa. So, willing kang maging second wife? Opo, willing pa ako. Eh, di ba normally, correct me if I'm wrong. Eh, di ba normally, kapag Muslim, yung lalaki, kailangan, kung kasal siya dun sa first wife, merong approval ng first wife niya na magkakaroon pa siya ng ibang asawa. Opo, ganun po. Tama po yan. So, tama ba na maaaprubahan ka? Or, aware na ba si first wife tungkol sa'yo as of the moment? Hindi pa siya aware totally. So, palagay mo ba merong parte dito sa lalaking to na sasabihin niya na sa first wife niya na merong kayo? Gayong kanina nabanggit mo na iba yung nireply niya sa'yo nung pinupush mo na magkaroon na kayo ng marriage, ng permanent marriage. Hindi ako sure. Kasi parang mahirap na sabihin agad dun sa una. Hindi siya parang mahirap sabihin dun sa una. Alam mo, Sarah, kanina mo pa nababanggit na laging nandyan itong first guy sa buhay mo. Pero nabanggit mo din naman na kapag emergency, wala siya. May mga pagkakataong hindi ka naman niya nare-replyan. Pero, naiisip mo ba na hindi naman siya yung laging nandyan kundi ikaw? Ikaw yung nag-i-stay sa kanya at hindi siya? Naisip ko. Ako yung humahawak palagi. So, naiisip mo na ikaw yung mas kumakapit at nagpumipili sa kanya at ikaw hindi ka naman niya pinipili everyday. Okay pa rin ba sa'yo yun? Tinanggap ko po. Tanggap mo lahat yun? Opo. So, itong first guy, palagay mo, mahal na mahal mo? Hindi naman totally mahal na mahal. Mahal ko ng totoo. Mahal mo siya ng totoo? Kasi, opo. Ano siya? Mahal mo kasi kailangan mo? O kailangan mo kaya mahal mo? Mahal ko siya kasi andyan siya sa akin. I mean, mahal ko siya kasi paano ba? Kailangan ko siya. Mahal mo siya kasi kailangan mo siya? Opo. Mahal mo siya kasi kailangan mo siya? Hindi ko, ang hirap ipaliwanag totally.
It's okay kung mahirap talaga ipaliwanag, kaya naman may programang ganito, 'di ba? Para matulungan tayo na i-navigate yung mga feelings natin. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon alam natin yung sagot, 'di ba, dun sa mga katanungan na mag-pop up dito eh. Pwedeng self-reflection din. Pagkatapos ng tawag na to, siguro mag-isip kang maigi, 'di ba? Maybe it's a start para sa na mag-isip ka talagang maigi kung ito ba talaga yung pinangarap mo sa buhay mo, kasi mahirap mapunta sa isang sitwasyon at makapagdesisyon sa buhay na ang dami lang kasi nagaganap sa buhay natin at yun yung convenient, kaya yun yung pinipili natin. And sometimes, we choose the convenient decision because of survival, because we wanna survive this world. Pero in the long run, you look back dun sa decision mo at marirealize mo na hindi pala ako masaya. Hindi pala ito makapagbibigay ng kapayapaan sa akin. But then, it gave me comfort sa maiksing panahon. Opo. Ano naman po kasi, hindi naman kasi ako tumitingin sa kung ano meron siya. Saan ka tumitingin? Sa laki ng ng muscle, Hindi po. ganon? Sa muscle? Muscle, yung sabi Hindi ko. po. Sa komportable po kasi ako every time na nandyan siya eh. Okay. Na safe ako, Mhm. ganun. Sarah, sinasabi mo na hindi ka naman tumitingin sa kaya niyang ibigay sa'yo sa mga material na bagay. Pero, yung mga ikinukwento mo sa amin at yung mga sinasabi mo kanina, it leads us into thinking na kaya ka nandyan pa rin sa first guy at patuloy ka nag-i-stay sa first guy kasi meron siyang suportang ibinibigay sa'yo in order for you to survive. Pero hindi about I mean support na hindi naman siya palagi sa pera. It's not about money. Kasi never ako talagang humingi sa kanya ng pera pag hindi ko pagka walang-wala na po ako. Yun dun lang. Pero may Kung tutuusin, nahihiya po ako sa kanya na humihingi ng pera eh. Kahit sinasabi ng mga kaibigan ko na hingan mo siya ng pera, dapat binibigyan ka niya ng pera monthly, siya yung nagbabayad ng bahay mo, ganun. Hindi ko po yun nagawa sa kanya, promise. Yes, hindi mo nagawa yung bagay na yon, pero pumasok sa isip mo and siya yung kusang gumagawa nun sa'yo. Opo, kusa siyang ibibigay. And tinatanggap mo. Minsan hindi. Pagka dumating kasi kami sa point na dalawa na siya yung wala. As in, walang-wala siya. Nung nag-retire siya ng trabaho niya, nawalan siya ng mga income, sinusuportahan ko rin siya. Sinuport ko siya sa time na yun. Hindi palaging siya yung meron. Kasi hindi naman sila mayaman dito sa bansa na to. Siguro yun yung isa sa mga dahilan na nagpatibay rin ng relasyon namin dalawa. Kasi nung siya naman yung nangangailangan, kumapit siya sa'yo, ganon. Hindi naman po kumapit. I mean, nung siya yung nangailangan, hindi ko siya iniwan na na kagaya ng ginagawa niya sa akin ngayon. Okay. Gaano kalaki to nabigay mo? Siguro nasa 40% of help, ganun. 40%. So masasabi mo na 60% yun yung bigay niya sa'yo, then 40% nakapagbigay ka sa kanya ng ganon. Opo. Financially Yun to lang yung yes, financially. Kasi mas tag dito. Noong time kasi na yun, na nakita ko yung paano
paano siya paano naging down yung buhay niya. Mhm. Hindi man financially supported, pero yung ano ko sa kanya na maging positibo ulit siya sa buhay. Mhm. So Yun. yung sinasabi Yun mong yung support ano na ibinigay mo sa um, kanya is ay moral and emotional support? Opo, gano'n kaming dalawa. Okay. Pero yung financial na sinasabi mong 40%, hindi talaga Yun lang 40% yung yun? kaya ko ibigay sa kanya sa financially. Medyo naguguluhan na ako, 40% lang yung kaya mong bigay. Kunwari, sabihin natin 1 million pesos. Ang naibigay niya sa'yo, 6 million. Ikaw, 4 million lang. Ganun ba yung hatian? Kung medyo i-estimate mo lahat ng mga naibigay mo sa kanya at naibigay niya sa'yo, ganun ba? O masasabi mo bang 1 million lang sa'yo, 9 million sa kanya? 4 million sa akin tas 6 million sa kanya. Okay, sige. Sana makapili ka ng tama para sa buhay mo at para sa anak mo. Kasi alam ko na sa pagkakataong ito, sobrang gulo pa ng utak mo. At sana makatulong, 'di ba? Itong pagbibigay mo sa amin o paglalahad mo sa amin ng top secret mo nang sa gayon medyo magkaroon ka ng self-reflection dun sa mga nabanggit mo kanina kasi kanina talaga sabi mo gusto mo nang piliin itong si second guy kasi malapit siya sa anak mo. Tapos itong si first guy naman ngayon yung gusto mo talagang pangkapitan kasi siya yung hindi sumuko sa iyo, tinanggap ka niya ng buong buo at hindi ka niya iniwan. Pero sa kabilang banda, may mga sinasabi ka din na sa tuwing emergency, hindi mo siya nakokontak. So, the words are really contradicting. And I get it. Mahirap talaga itong pinagdaraanan mo. Napakagulo rin ng sitwasyon mo. Nakakagulo ng damdamin. Parang hindi ka pa decided. And it's okay. Hindi naman kailangan mag-decide ngayon eh. Pwedeng i-delay yung desisyon. Pero tatandaan mo, habang dinidelay mo yung desisyon mo, may isang tao o merong isa dyan o kung sino man, baka ikaw. Ikaw yung mas mahihirapan in the long run. Kasi baka sobrang hulog na hulog ka na o baka sa sobrang pagkapit mo sa isang tao na sinusubukan mo at pinipilit mo na maging tama para sa'yo, hindi mo na talaga tuluyang makita yung tamang tao para sa'yo. Kasi ang tamang tao para sa iyo, hindi mo dapat piliting maging tama para sa'yo. Kaya rin natin hindi nakikita yung tamang tao para sa atin kasi pinipilit natin maging tama yung maling taong pinipili natin. Hindi ko alam kung sino doon yung mali o tamang tao, pero ikaw ang makapagsasabi niyan. Sige nga, mag-daydream nga tayo o night dreaming, no? Hindi pa naman oras para matulog, 'di ba? Mag-night dreaming tayo. Ano talaga yung klase ng lalaki na gusto mong makasama habang buhay? Sige nga, magbigay ka ng qualities ngayon. O pwede ring itsura kung gusto mo, ha? Qualities na lang. Kasi sa sige. itsura, hindi naman ako tumitingin doon. Qualities, family-oriented. Family-oriented. Gusto mo maraming pamilya, ganon? Hindi po. Ano siya? Two families eh. I mean, siya, malapit siya sa pamilya niya. Dito? Responsable sa pamilya, ganon. Tapos, ano pa ba? Wala po tuloy tayo. Marunong sa buhay. Marunong sa buhay. Stable. Stable, may pera. May pera, syempre, para marunong mag-business kanya. Tanggap yung anak ko. Tanggap yung anak mo. Apo. Gusto mo ba na malapit sa anak mo? Hindi naman totally. Kasi babae po yung anak ko.
So, may konti ding boundary para sa anak mo, ganon? Opo. Hindi ka rin ba naghahanap na parang pwedeng maging tatay ng anak mo? Naghahanap po. Palagay mo, itong first guy, pwedeng maging tatay ng anak mo? Hindi ko yun nakikita. Pero he is trying. Iniisip mo ba magbabago siya ng isip o magbabago siya? Hindi po ako sure. Minsan kasi kapag inisip natin na sana magbago yung isang tao, di naman talaga mangyayari yun sa totoong buhay. Sa utak lang natin ginagawa lahat ng yun, yung pagbabago na yun. Pero sa totoong buhay, wala talaga. Kaya nga kapag hindi kayang magbago, edi maghanap ka ng bago. O baka ikaw yung dapat magbago. Parang sabihin na po natin na ganun. Kasi ang hirap po talaga para sa side ko na ang sitwasyon ko po kasi is sa umaga until afternoon magkasama kami. Then pagdating ng gabi, wala as in wala kaming communication, wala lahat. Sana matapos yung tawag na to. I mean, sa pagtapos ng tawag na ito is makapag-isip ka lalo. Namnamin mo lahat ng mga nabanggit mo dito at mag-reflect ka araw-araw. Hindi sarili ang dapat mo lang isipin, kundi pati yung anak mo. Nabanggit mo kanina sa akin, sa amin, kung ano-ano yung desired qualities mo sa isang lalaki na gusto mong maging partner habang buhay at maging father figure ng anak mo. Kung yung klase ng lalaking yun, yung hanap mo. Honestly, hindi mo yun makikita dun sa first guy. Kaya sana makapag-isip kang maigi. Takot ka ba mag-isa? Hindi po. Palaban ka naman eh. Kaya mo naman, diba? Kaya ko naman po. Ano ko lang is to share para malaman ko, para mabawasan ko yung nararamdaman ko. And same time, malaman ko yung sagot sa lahat ng gumugulo sa utak ko. Sana malaman mo yung sagot. O sana napoproseso mo na, no? Yung mga sagot dun sa mga katanungan mo. Apa. At sana nakatulong talaga tong pagtawag mo dito na i-navigate yung own feelings mo, yung emosyon mo, yung decision making mo, yung gagawin mong mga moves sa buhay mo. Okay? Apa. Okay. Salamat po. Maraming salamat, Sarah. And God bless you always. God bless po. Salamat. Bye. Bye po. Yan po si Sarah, 34 from Middle East. Siya po ang naging top secret sharer natin ngayong gabi. Alam mo, nagigets ko talaga yung mga taong sobrang iba yung sinasabi doon sa nangyayari. O sabihin natin, iba yung sinasabi doon sa desisyon na niyang nagawa. O doon sa pinapakita niya. O doon sa naging aksyon niya. Kasi, minsan may idea talaga tayo na gusto nating mangyari at yun talaga yung pinipilit natin sa utak natin kahit hindi talaga yun yung realidad ng buhay. Pinipilit natin talaga na mangyari yun. O kaya, pinipilit natin yung sarili natin na paniwalaan yung sarili nating mga kasinungalingan.
Because sometimes our own lies will bring us comfort. Sa totoo lang. Yung kasinungalingan natin minsan, yun ang makapagbibigay sa atin ng alaga. Ano ba Tagalog ng comfort? Banyo, ganun. Ang corny ko doon, pinapatawa ko lang kayo. Kaginhawaan. Salamat, PJ. Diba? Yung mga kasinungalingan natin madalas ang makapagbibigay sa atin ng kaginhawaan. Naakala lang natin kaginhawaan, pero panandali ang kaginhawaan lamang pala. Kasi kung pangmatagalan ang iniisip natin, hindi. Haharapin natin ng realidad. Black is black, white is white, and a black can never be white. Kailangan natin ng aminin sa sarili natin. Kung ano na nga ba tayo? Kung ano na nga ba itong pinipili ko? Kasi kung dinedenay pa rin natin sa sarili natin yung mga katotohanang nasa harap na natin o katotohanang ginawa natin, hirap naman nung gumalaw sa buhay. Di ka talaga makapagdidesisyon na maayos niyan. So I hope sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon na magulong-magulo ang isip at damdamin. It's okay. Give yourself time to navigate your feelings and emotions. Hindi naman kailangan magdesisyon ngayon. Pwedeng i-delay yung desisyon. Pero sa bawat araw, bawat minuto, bawat segundo na lumilipas, damhin mo at pakaisipin mo maigi kung ito ba talaga yung gusto ko. Anyway, sa mga kabisyo po natin na gusto magbahagi ng kanilang top secrets, bukas na lang po ulit kasi overtime na. 4 na minuto, uwi na ako sa anak kong si Enzo. Love you, love you. Ay, by the way ha, bago ko pala to bitawan, sa Sabado, ay hindi pala Sabado, sorry. Mali ako ng date. Sunday, May 10, Mother's Day yan. Nasa Lumina Festival ako. It's a water lantern festival na magaganap sa Lakeshore, Pampanga. Nasa Pampanga po ako sa May 10. Ang dayo pong tutugtog dyan at may mga makakasama po ako dyan. So, see ya sa mga Kapampangan. Basta Kapampangan, maniyaman. Yan. See ya guys. Anyway, nakasama mo ang Basa Princess DJ Raketera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!